Ang Foxter Lincoln 4.0 ay isa sa mga budget mountain bikes from Foxter na naka-hydraulic brakes na. Kasunod lang ito ng Foxter Evans 3.0. Hindi din nagkakalayo yun sa presyo. Mas mahal lang itong Lincoln 4.0 MTB. Alay yung frame at medyo iba ang forma ng batalyon nitong Foxter Lincoln 4.0 kung ikukumpara mo doon sa iba pang mga model ng Foxter mountain bikes, lalo na doon sa mga mas mababang model. May pagkakakurba sa itaas at mapapansin mo na iba na din ng itsura sa bandang dropouts. Hindi ko alam kung ano yung epekto ng ganitong style ng tubings or ng geometry ng bike sa ride. Naka-internal cabling na at madami ding iba't ibang kulay neon na mapagpipilian. May suspension ng fork na Foxter branded, may lockout na din kaya mas maganda. Coil type yung fork at medyo may katabaan na yung tubings ng stanchions. Meron ding travel indicator yung fork. Sa drivetrain components naman, 3x8 ang setup ng Lincoln 4.0. Foxter branded lang yung crank pero ito yung variant na alloy na ang crank arms. Shimano Tourney TX ang rear derailleurs, Tourney naman sa front derailleurs. Shimano ng series na din ang hydraulic brakes kaya maganda. Sa wheelset naman, Foxter ang hubs na quick release na din. Foxter rims na alloy na din. Kendo tires na 2.1 ang lapad ng gulong. Sa ibang components, maganda na din yung forma ng saddle. Okay din yung seat post at ayos din dahil yung seat clamp ay naka-quick release na. Sa cockpit setup nito, flat yung handlebars na may konting upsweep. Tulad ng stem, alay na din ito. Pwede mo pang i-dial in, depende sa trip mo na setup dahil may mga spacers pa siya. Size 17 lang yata ang meron dito sa Foxter na bike na ito. Medium size yun. 10.5 ang price nitong Foxter Lincoln 4.0 sa bike house. Kung trip mo yung format kulay, hindi na din ang pangit na choice itong Foxter Lincoln 4.0 dahil maganda na din naman ang mga pyesa na nakakabit sa kanya. Dati mas nire-recommend ko yung Foxter Evans kasi mas mura, pero same specs lang dito sa Lincoln. Ngayon, puro mga naka-combo shifter na hydraulic brakes na yung Evans 3.0. Unlike dito sa Lincoln 4.0 na pwede mong i-upgrade yung drivetrain na hindi mo na kailangan magpalit ng brakes. Madami pa tayong bike check videos na gagawin. Abangan ang mga susunod pa na videos, subscribe lang kung hindi pa kayo nakasubscribe. Batian na lang sa daan, ride safe mga kapadyak.